Tayo din naman ang magigain dito. Ako po, si Neil Midoro, isang delivery rider. Mga nanonood sa ating programa kung ano ang mga health events na ating ino-observe ngayong buwan ng August. So this August po ating ino-observe ang Family Planning Month, ASEAN Month, Sight Saving Month, National Lung Month, National Adolescent Immunization Month, National Breastfeeding Awareness Month. Noong first week of August din ating in-observe ang Mother-Baby Friendly Hospital Initiative Week. Noong August 1 ay Family Planning Day. Ito rin ay White Cane Day noong August 1. Noong August 1 to 7, ating in-observe ang World Breastfeeding Week. Noong August 6 to 12 ay National Hospital Week. Ang second week of August naman ay Philippine National Research System Week at Asthma Week. Sa August 12 din or noong August 12 ating in-observe yung linggo ng kabataan at International Youth Day at sa darating na August 19 atin pong i-observe ang National August TB Day. 6 to So 12 ang ating mga health events po ay makikita natin ang mga social media posts tungkol dito sa ating mga official social media pages. So sa Facebook po, nandyan po ang DOH Bicol CHD. Meron rin po tayong Twitter at DOH Bicol. At mag-subscribe na rin po kayo sa aming YouTube channel na DOH Bicol CHD para mapanood ang ating chikahan, itong ating programa. Mapapanood rin dyan ang ulat sa COVID-19, ang ating programa every Monday at 10:30 a.m. kung saan nire-report yung kaninang nabanggit ni Joanna na COVID-19 bulletin at nagsasagot rin ang ating mga program managers ng mga katanungan tungkol sa COVID-19 at iba pang mga health programs mula sa publiko or mula sa ating media partners. So at this point, iimbitahan ko na rin po yung mga nakikinig sa ating programa ngayon ng mga nanay, kasama na rin ang kanilang mga baby at syempre sa mga tatay na rin na sa darating na August 18 to 20 po, meron po tayong tinatawag na Baby Mama Family Fair. Ito po ay magaganap sa Ayala Malls, Legazpi, kung saan may mga eksperto po tayong inimbitahan para pag-usapan ang tungkol sa health ni mommy at ni baby at pati na rin ang buong family kasama dyan ang tungkol sa breastfeeding at iba pa. So meron rin po tayong vaccination activity na gaganapin dyan. So sa mga gusto po na magpabakuna ng kanilang primary series o kaya naman mga booster doses, maaari po kayong pumunta sa Ayala Malls Legazpi sa August 18 to 20. So magkita-kita tayo po dyan. Siguro yan lang ang ating latest mula sa DOH Bicol. Pumunta na tayo sa ating magiging chikahan ngayong umaga. So kanina nga nabanggit natin na this August is National Breastfeeding Awareness Month. So syempre para pag-usapan ito, nakasama natin mula dito sa DOH Bicol CHD si Miss Christine Espiritu. Siya ay nutritionist dietitian at nakachika nga siya ng ating kasamahan dito na sa
Health Promotion and Communications Cluster na si Maite Denise Bobby. So siguro wag na nating patagalin pa. Panoorin natin ang ating chikahan tungkol sa breastfeeding. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay. Pinas Lakas. Turismo at ekonomiya, Pinas Lakas. Kalusugan. Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli. Sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas! Magandang araw sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood. Nakatutok kayo sa Chikahang Pangkalusugan, ang programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development. So ngayon pong Chikahan, pag-uusapan po natin ang tungkol sa breastfeeding. So makakasama po natin mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development si Ms. Christine Espiritu, ang Nutritionist Dietitian 4. So magandang araw po, Ma'am Christine. Magandang araw, Ma'am Maite. Ayan, Okay, so magandang araw po sa lahat. para po sa ating unang katanungan, pumunta muna po tayo sa basics. So, kailan po nagkakaroon ng breast milk ang isang nanay? Ito po ba ay sa pagkapanganak ni baby or right before po nakaka-produce na po si mommy ng milk? Okay. Normal po, nakaka-produce ng milk ang mother right after the pakapanganak. Lalo na po importante yung tinatawag natin first hour of birth. So doon po nag-focus tayo na within the hour makapag-breastfeed or makapagpasuso ang mother. Ano po? So at habang pinapasak natin si baby, nagkakaroon ng stimulation or signal to produce more milk supply. Ayan, so nalaman po natin kay Ma'am Christine na yung breast milk po ay natural na po yan na napoproduce ng ating mga mothers right after pagkapanganak po kay baby. So, gaano naman po ma'am kadalas dapat i-breastfeed ang isang bata? So, ano po ba yung natin? Meron bang 2 times or 3 times a day? How often po should we breastfeed our babies? Okay, ang pagpapasuso po dapat should be in demand. Ang ibig pong sabihin nito, kung kailan kailangan, gaano kadalas kailangan ng bata, dapat pinapadede natin siya. Kasi depende kasi yan sa bata kung gaano niya kadalas kailanganin. Pero meron tayong tinatawag na every 2 to 3 hours, kailangan siyang pinapa-breastfeed 20 minutes in every breast. So, minsan hindi na kasi natin kailangan hintayin umiyak ang bata bago pa didein. So, ibig sabihin po kasi niyan, medyo late na, it's a signs of hunger na pag sobrang umiyak na siya. Okay po. Ayan, thank you po, ma'am. So, it depends nga po sa kung gaano kakailangan ni baby, kung gutom na siya or hindi. Pero it's more better or it's better po na mag-breastfeed tayo every 20 minutes. Tama po ba, ma'am? Every 2 to 3 hours po. 2 to 3 And 20 hours. minutes every breast. 20 minutes every breast. So, Yes, ayan. So, yan po yung duration or yung time natin kung gaano tayo kadalas magpa-breastfeed. Pero, i-follow up ko lang po, Ma'am Christine, kasi may mga ibang instances or cases na yung mommy, nakaka-produce siya ng milk pero not enough. Kaya po, ano po kaya yung alternative or yung magandang way para makaproduce pa si mommy ng gatas? Kasi yan po yung kadalasan naririnig natin sa mga ibang moms na problem eh.
Yung ano po, wala naman talagang sinasabing not enough actually. It depends upon sa demand na tinatawag. The more na nagpapa-breastfeed ka, the more na yung stimulation, mas madami ding binibigay na gatas na naipoproduce ang mother. Kasi kung nag-stop ka magpa-breastfeed, nag-stop din yung stimulation ng sa breast milk mo. So, hindi siya lalabas. Kaya ang pinakaano natin, kung the more na nagpapa-breastfeed, the more po mas madaming napoproduce na milk. So, yun yung sa demand and supply po. Okay po. It's like kung sa business, supply and demand. So, kung Yes po. si baby, malalaman naman ng ni mommy kung gaano kadami or kadalas gusto Yes. ni baby magpa-gatas. And susunod naman po yung pag-produce ng breast milk. So, Yes for po. our next question po, gaano katagal dapat i-breastfeed ang isang baby? Again, depende po yan sa sanggol at sa appetite ng bata. Kasi minsan, syempre kung ang bata mas frequent siyang pinapa-breastfeed, frequent din na may bibigay natin kasi minsan may mga batang nag-breastfeed depende sa age, 'di ba, sa buwan. So ang iba every 10 minutes, 50, 30. So depende yung paunti-unti. Ganun. So, depende sa appetite ng bata kung gaano tayo kadalas nagpa-breastfeed. Again, I've mentioned na 2 to 3 hours, at least kung hindi man nagbe-breastfeed yung bata, wag na natin hintayin umiyak ang bata. Okay, thank you so much, ma'am. So, for our next question po, para rin to sa mga expecting mothers and yun nga po sa mga mothers po na kakapanganak po ng kanilang mga babies, gaano po talaga kahalaga ang pagbe-breastfeed? Okay, napakahalaga po ng breastfeeding. Bukod sa mura, maraming mga benepisyong makukuha natin. Unang-una, pag nakuha niya yung tinatawag na colostrum, which is as an antibodies. So, unang pakapanganak po, yun yung parang yellowish na medyo matigas ng konti, pero yun yung medyo buo na tinatawag, yun yung colostrum. May antibodies po yun na napoproduce. And then, of course, ang breast milk po kasi is a complete nutrients na tinatawag. So, nandyan na yung pangangailangan ng bata, especially within the 6 months, nandyan na po. So, enough na yung breast milk para matugunan ang pangangailangan ng bata during exclusive breastfeeding, during the 6 months po. So, importante din, na-mention ko kanina yung antibodies, syempre sa proteksyon na din po ng bata, para maiwasan yung pagkakasakit ng bata. And, of course, yung special bonding, hindi yun matatawaran. So, habang nagbe-breastfeed si mother, of course, nagkakaroon siya ng bonding sa bata. So, yun yung isa rin sa importante natin na between while breastfeeding, merong special bond na create yung mag-ina. Ayan, so tamang-tama yung breastfeeding. It's not only a way para ma-curb yung appetite ng ating mga babies, kundi it's also a special way para mag-form ng bond si baby at si mother. So, meron po ba tayong, ano po ba talaga ang kaibahan ng breastfeeding sa formula milk or yung mga supplemental feeding po? Bakit mas hinihikayat natin ng mga nanay na mag-breastfeed? Okay. So, kung mapapansin natin, ang breastfeeding ay ang gatas ng ina ay dihamak na mas quality po, ang mas mataas ang kalidad kumpara sa formula milk. So, kung mapapansin nyo, according to sa FNRI, may research sila na yung quantity, kung ilan na yung mga nakalagay na content ng breast milk. So, bali, hindi pa ongoing pa yon yung sa produce nila, kung ano yung mga, pero ang nakalagay na nila ay almost complete po yung content ng nutrients ng breast milk. At hindi lang dyan, ang gatas pa din ng ina, syempre, unang-una, safe siya. At pangalawa, convenient. So, kung kailan kailangan ng bata, nandiyan na, agad-agad. So, sa safe naman, syempre, nagiging cause minsan sa mga bata yung diarrhea. So, pag ka ng mga formula milk, pwedeng hindi malinis yung pagkakahugas nung sa bottle fed, tapos pwedeng yung tubig din, so pwedeng magkaroon ng cross-contamination din. So, and then, pwede rin siyang pagmula ng mga allergies yung sa formula milk and or tinatawag na milk intolerance. Pwede rin makadagdag ng overweight, and yung sinabi ko kanina, yung sa cross-contamination, it could lead to diarrhea. Okay po?
Ayan, so ang dami po pala talagang benefits, health benefits ng pagbe-breastfeed. Hindi lang pala mas safe ito kumpara natin sa supplementary feeding, mas convenient. Idagdag na rin po natin, Ma'am Christina, mas po ito, economically wise na mag-breastfeed kasi bukod sa hindi na tayo nakakapag-gastos for the powdered milk or iba pang forms of milk, mas okay po ito. Yes, mas Galing- mura nga siya yes po. kasi kung i-compute mo yung binibili mong milk, 'di ba, yung formula milk, magkano siya? So po i-compute mo siya weekly, kasi ang isang ang 1 kg na formula milk medyo mahal. I-compute mo yan weekly, nauubos agad kasi ilang beses tayo nagpapa-breastfeed. Yung compare mo to the breast milk, nandiyan na. Safe na siya, mura pa, convenient pa sa mother kung kailan gustuhin ng bata. Yes po, ma'am. Ayan. So, may mga iba pa po ba tayong kailangan tandaan or mga konting reminders kapag tayo po ay nagbe-breastfeed? Ang kailangan lang natandaan is yung proper positioning ng attachment na tinatawag. So, kailangan kasi, kaya kadalasan bakit umiiyak yung bata? Bakit sasabing walang gatas na lumalabas? At bakit ayaw daw dumede ng bata? It's because of the proper positioning or attachment. May tinatawag na proper latch or yung proper hakab. So pag tatama ang posisyon nun, yung maganda rin ang pagsak ni baby, mas dire-diretso lumalabas yung milk. Pero pag hindi, parang lumalabas is either nilalaro lang yung nipple. So wala talagang proper na nakukuha. Kaya iiyak yung bata. Tapos sasabihin ng mother, wala tayong nakukuha wala na daw milk na lumalabas. Kasi nga, hindi tama yung attachment po. Yan, so I think this is the best reminder po, lalong-lalo na sa mga first-time mothers, Ma'am Christine. Kasi yung Yes. proper positioning dapat and yung proper stimulation din po, ng breast para makaproduce tayo ng gatas yung ating mga mothers. So, thank you po, Ma'am Christine Espiritu, for answering our first part po ng breastfeeding question. So, magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Hello there, mga mommy. Let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember, mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki. Go, grow, grow, food na handa mo. First 1,000 days, importante. Healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby. Makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, oh,
kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. At nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan, programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development. So nandito naman po tayo sa second part ng ating chikahan tungkol nga po sa breastfeeding. So kasama pa rin po natin si Miss Christine Espiritu po, ang nutritionist dietitian for ng DOH Bicol CHD. So para ipagpatuloy po natin, ma'am, may mga paraan ba pagkain o dapat inumin para maparami ang gatas ng ating mga mommies? Syempre po, again, kanina na-mention natin yung supply and demand, no? So the more na nagpapa-breastfeed, the more na mas madadami ang gatas ng ina. Pero syempre, ang mother, kinakailangan din na kumain ng tama na masusustansya para mas makapag-produce at mas makatulong sa pagpapa-breastfeed, no? Okay? So, kagaya kaninang nang nabanggit po, no? So, yung supply and demand, importante po na the more na nagbe-breastfeed yung bata, mas madami din pong naibibigay na supply yung ng gatas ng mother. Ano po? So, kailangan din, kanina nabanggit yung proper attachment during breastfeeding. Tapos, isa din nakakatulong yung lactation massage na tinatawag. Yung pag-massage para mas ma-relax ang mother. So, importante po yun. So, maaari din nating turuan yung husband. So, maganda yun kasi yung support ng husband sa kanyang wife para mas madaming mas ma-produce, pwedeng turuan yung tinatawag na relaxation massage. Ano po? So, even yung mother, pwede siyang may lactation massage technique po kasi tayo na tinatawag para mas makapag-produce at ma-relax na may bigay lahat yung milk na lalo na pag medyo tumitigas na, no? So yun, minamassage po yung breast. Ano po? Tapos yun, mga relaxation techniques para syempre para ma-reduce yung stress po. Ano? Kasi pag stress ka, syempre medyo nakaka-apekto siya ng milk supply. Tapos, kumain ng tama, yung mother, syempre, mas masustansya, kailangan po, kakain pa rin po ng masusustansyang pagkain. Ano po? Ayan, so thank you very much po, Ma'am Christine. Ang dami palang mga paraan, mga methods. Yung nabanggit nyo nga po, yung relaxation methods na kailangan po yung type of massage, and then yung mga food or yung mga kailangan nating pagkunan ng nutrients na mga healthy foods. So, bukod po dun, ma'am, yung mga nanay po na iba, bakit po yung iba ay marami ang breast milk?
Pero yung ibang nanay naman po ay wala o mabilis maubos. Siguro ma'am, i-reiterate natin yung sinabi nyo kanina para alam po ng public kung ano ba talaga yung mga factors na nakaka-apekto dito. Okay, uulit-ulitin natin. Yung supply depends on supply-demand basis. So, the more frequent you breastfeed, so the more productions of milk. And then, isa rin sa nakaka-apekto kung bakit may konti, yung na-mention ko kaninang tanong, doon yung stress. So, kailangan po kapag breastfeeding moms tayo, kailangan relax tayo habang nagpapa-breastfeed. And then, again, yung proper latch na tinatawag, yung proper attachments, dapat tama siya. Kasi kung hindi, apektado po talaga yung production ng milk. Kasi yun nga, iiyak ang bata. So dahil hindi niya nakukuha yung gata, so iiyak siya. So magsasabi tayo, ay walang nakukuha kasi hindi niya nakukuha. Mali yung position ng bata, yung pagpapa-breastfeed natin. Kasi madami siyang position, may kangaroo, depende kung ano din yung position na relax yung mother and then as well as relax din yung baby. Ayan, so talagang paulit-ulit sinasabi ni ma'am na talagang supply and demand po talaga ang napaka-importante na dapat nating tandaan. So as a mother, so if enlighten na tayo sa mga pointers na ito, sa mga very important pointers na ito, marami kasi tayong mga misconception sa pagbe-breastfeed hindi porket ayaw na ni baby or sa tingin natin ay hindi na tayo makapag-produce ng gatas or ng breast milk. Meron palang tinatawag na mga positioning, and then yung iba't iba pa po nating mga pointers na binanggit ni Ma'am Christine kanina. So, Ma'am Christine, ano po yung mga services na maaaring ibigay po natin sa DOH Bicol at yung mga partner NGOs po natin sa ating mga mommies na gustong mag-breastfeed? Okay, kung mapapansin natin katulad nito, meron tayong mga advocacy in terms of breastfeeding. Example, next week, today, nakakatuwa naman kasi today is Breastfeeding Awareness Month, this month, So, isa rin to sa mga ating mga service na pinapakita na we are supporting the lactating mothers. Buwan nila to. So, nakakatulong to yung mga advocacy ang ginagawa natin na para mas mapakita natin na importante din sila sa atin, na malaking tulong sila din sa community natin. Tapos meron tayong mga tinatawag na yung nagsasuporta yung RA 1108, yung Expanded Breastfeeding Act. So ito yung mga, for example, 'di ba, kung mapapansin niyo, yung mga mother na pumupunta na mga malls or sa mga meron tayong tinatawag na lactation station. So 'di ba, ang iba nahihiya magpa-breastfeed pa kailangan kasi 'di ba again, supply and demand basis tayo. So pag kailangan ng mag-breastfeed ng mother, nahihiya sila. So pag nasa labas sila, so ito sa nakakasuporta yung Expanded Breastfeeding Act, which is ang ginawa ng DOH, nagano tayo ng mga health station na nire-require natin ng mga business establishment to create a breastfeeding station na doon komportableng pwedeng makapagpa-breastfeed yung mother. So mapapansin mo may nakalagay, even yung sa mga transit nakalagay doon, may nakalagay doon na sa side kung saan yung mother, breastfeeding, lactating mother, pwedeng umupo, doon sila. So, komportable sila makakapagpa-breastfeed sa mga bus, meron pong ganon. So, additional pa is, meron tayong tinatawag na breastfeeding support group. Ano ba yon? So, sa mga community, sa mga lapit niyong community, meron po tayo tinatawag na mga breastfeeding support group. Sila po yung pwedeng makatulong sa inyo na, for example, may mga katanungan kayo. Kung, example, nahihirapan makalabas yung breast milk or yung may mga katanungan, so pwede silang tumulong na pwedeng turuan kayo sa relaxation massage, yung mga ganun po. So, yun ang nakakatulong sa atin. And yung Breastfeeding Bicolanas din, they can help you also. Na kung may kailangan kayo, kung ano yung mga katanungan din. And of course, ang Department of Health, willing po magtumulong din through our rural health units, mga health workers natin sa baba. Pwede rin po. And madami din tayong mga flyers na yung mga information ng IEC materials na pwede nating basahin sa mga Facebook page and then as well as sa ating website, meron din naman po tayo.
Ayan, so very information-packed po ang sagot ni Ma'am Christine. So, napakaganda nga po yung ating program on expanded breastfeeding. At nagsusupport po ito sa pag-establish ng mga private na breastfeeding stations para po kay mommy, and of course, especially na may stigma pa po sa breastfeeding na yung ibang communities po, hindi pa sila masyadong introduced sa pagbe-breastfeed. So it's very important po na mas strengthen natin yung mga programs natin na ito para yung community po natin ay mag-support po sa breastfeeding, lalong-lalo na sa public. So next po natin na question, ma'am, meron po bang or saan po maaring mag-donate ng breast milk para sa mga nanay na nahihirapan mag-produce ng breast milk? Okay. Meron po tayo dito mismo sa DOH Bicol CHD at meron din po tayo sa ating mga retained hospital, which is the BMC sa Camarines Sur, and then dito naman sa Legazpi sa BRTTH. So pwede po makipag-ugnayan sa nabanggit na pwede tayo mag-donate po. Ayan. So, pag nag-donate po tayo ng breast milk or sa mga nagvo-volunteer po na mag-donate ng breast milk, ito po yung mga facilities na pwede nating puntahan. So, for our next question po, ano po ba, ma'am, yung mga requirements sa pag-donate ng milk? Okay, bago kasi tayo tama ka dyan, ma'am, so bago tayo donate, may requirements po tayo. So yung Facebook page ng Breastfeeding Bicolanas, may binibigay na screening form. So kailangan sagutan yon na magdo-donate. So para ma-screen, kasi hindi po siya pwedeng basta-basta. Saka syempre, ang pinaka natin dito sa mga donation is para pag makuha ng mother, alam nilang safe siya. And of course, para makatulong na maging malusog po yung baby. So, importante na they have to undergo screening. Tapos po, importante din na alam ng mothers kung saan at least alam ng mother na magdo-donate kung saan dadalhin at saan yung mga process po ba na gagawin para pag-donate. Okay po? Ayan, so tama po ito sundin lang natin yung mga requirements sa bigay po or pag-donate ng ating ng breast milk para po sa mga nanay na nahihirapan or yung may mga challenges sa pag-produce ng breast milk. Pero besides that po, ano po yung sa mga services po on breastfeeding, paano po kapag si baby ay gusto pa pong mag-breast milk even after 6 months po ng pagbe-breastfeed or yung mga crucial stages po ng pagbe-breastfeed? After 6 months, ang natin is breastfeeding is good up to 2 years. So, during the excessive breastfeeding po, alam naman po natin na hindi na enough yung purong gatas lang. So, kailangan po, pagdating ng 6 months, pag-birthday niya ng 6 months, we can introduce na po ng complementary food, which is pwedeng yung, for example, yung lugaw, pero dapat malapot po siya. Yung tipong sinandok mo siya, hindi po siya basta nahuhulog. Kasi merong iba-ibang klase ng lugaw. Baka yung masyadong yung parang very light siya. Yung ang consistency niya, hindi ganun kalapot. So kasi may pina-follow din tayo doon. So pwede din yung mga pagkain sa complementary, yung mga dinurog or mash, mga vegetables po. So pwede yung i-introduce kasi ibig sabihin hindi na enough, pero hindi na enough yung breast milk, pero kinakailangan pa din. When you say complementary, it's complement with the breast milk. So kailangan pa rin ipagpatuloy hanggang 2 taon ng bata na magpapa-breastfeed po tayo. Ayan, so saktong-sakto po meron po tayong tinatawag ng complementary feeding, galing nga po kay Ma'am Christine. Ito po yung pag-introduce natin unti-unti kay baby ng mga food tulad ng yung mga mashed na food po na madaling kainin until kompleto na po yung development ng kanilang ngipin, di ba po, Ma'am Christine? Mas nakakakain na sila ng ibang solid foods. But for now, sa age period na ito,
maganda po talaga na sabayan natin ng breastfeeding still. Breastfeeding is the number one pa rin po sa pagkuha ng nutrients for the baby. So, aside from that po, ma'am, meron pa po tayong question. Meron po kasing mga mommies na nag-ask if they use daw po a breast pump, yung tinatawag po natin na parang para makakuha po ng mas maraming or makaproduce ng mas maraming milk. Is it okay po ba as an alternative way po na mag-use po ng breast pump? Actually, maganda rin naman yan, nakakatulong yan, especially for the working moms. Kasi yung some working moms, di ba, at sometimes at least mga 3 months, hindi, ang ginagawa, di ba, tapos na yung maternity leave. So, ang ginagawa nila, nagpa-pump na lang po sila, tapos nagpapa-breastfeed na lang, yung iniiwan na lang sa bahay. Pero, yun, nilalagay na lang nila dun sa ref, para mas mapanatili ang pagiging fresh ng milk. So kailangan proper storage. So yun, okay lang po yun kasi again, pag nasa office kasi, 'di ba? Kaya nga po tayo even sa offices dapat meron lactation station kasi doon pwede mag-pump yung mga working mom. So okay naman po yun, wala naman pong problema yun. Maganda nga po din yun, at least tuloy-tuloy yung pag-produce ng milk at pagbigay ng gata sa baby. Ayan, so kumbaga yung pag-breast pump po is also nakaka-aid po yun sa ating mga mothers para makapag-produce pa ng more milk if kailangan na kailangan po talaga. So, ayan, so para po sa isang question din na nakukuha din po ang insight ng ating mga mothers, lalong-lalo na po yung ating mga first-time na mothers. So, ano po yung mga 3 different na breast milk na tinatawag natin? Kasi minsan po nababahala yung ibang mothers or pwede silang mabahala na bakit ganito yung kulay ng milk ko. So, ano po ba yun, ma'am? Okay, ang tinatawag nating parang wala naman talaga specific na parang stages of milk. So, parang nakikita lang natin yung consistency. So, unang-una, 'di ba, kailangan natin yung colostrum. Ang pinakaunang lumalabas na gatas is na colostrum. Ito yung may antibodies na nakakatulong sa bata and lumalabas to few days after delivery. Ito yung medyo thick, yellowish or clear, it contains more protein than mature milk. Tapos susunod na po yung tinatawag natin na fore milk and hind milk na yung tinatawag nating mature milk. So, minsan kung mapapansin niyo mga mothers, ang milk natin may parang yung parang malabnaw, 'di ba? Yung parang malabnaw na parang yung parang may mga puti-puti, may mga ganon. So yun. Tapos kaya nga po importante na tumatagal. Tapos yung another naman is medyo yung whiter milk. So kaya nga po dapat ang pagpapa-breastfeed at least tagal siya ng at least mga 10 to 20 minutes per feeding para nakukuha lahat yung hanggang sa hind milk po natin. No? Kasi pansinin niyo po, kahit kayo, minsan ang labas niyan malabnaw, tapos hanggang medyo maging concentrated siya. So doon po, importante po lahat yun na nakukuha ng bata. Okay po? So, yun. Ayan, so thank you so much, ma'am, sa pag-clear ng misconception. Kasi minsan nagiging misconception or nagiging fear sa mga first-time na mother na ganun pala. May mga transition po ng breast milk or yung sa lapot or sa labnaw ng breast milk. So, safe naman po itong lahat na ito basta po si baby ay makakuha ng breast milk. So, ayan, next po at last na question. Let the public know kung paano po sila magiging member o sa mga public po na gustong maging member ng Breastfeeding Bicolanas. Okay, first, you can click po the Facebook page of Breastfeeding Bicolanas po. So, ang magandahan lang po nito, ito yung samahan ng mga mothers, hindi regardless of your possessions or kung ano man po yung may trabaho, wala, as a mother, pwede po kayong magkaroon ng parang community or samahan na nagpapasuso ng mga mothers na kayo pwedeng magtulungan, na pwedeng makatulong sa community, na pwedeng kung merong problema ka, pwede ka rin, you can ask them na yung mga confusions na, especially for the first time mama, so pwede you can click the page and you can add them sa Facebook page po nila.
Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ang iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. At ayan nga po ang ating naging chikahan tungkol sa breastfeeding kasama si Miss Christine Espiritu ng DOH Bicol CHD. So sana maraming natutunan ng ating mga listeners, lalong-lalo na ang mga nanay at syempre ang mga supportive natin na mga tatay. So ngayon naman pumunta tayo sa ating mental health exercise for this morning at syempre mga kasama muli natin mula sa Health Promotion and Communications Cluster, si Maite Denise Pobi. So Denise, ano ang ating mental health exercise ngayong araw? Ayan, so ang mental health exercise po natin ngayong araw ay focus on one thing at a time. So, importante po yung pag-focus sa iisang bagay lang para hindi po divided ang ating attention. Lalong-lalo na ngayon ay nasa pandemya pa rin tayo ng COVID-19. Marami pong mga bagay na nakakapagpa-stress sa atin sa trabaho, sa ating paaralan, at sa mga ibang settings po sa community. So, by improving po our concentration sa iba't ibang bagay, we can also improve, of course, our mental health. So, ilang beses na po ba tayo nakakapag-try na mag-focus, not just on a single task, but on multiple tasks? So, lalong-lalo na ngayon, mas uso na yung mga multitasking kasi syempre, since ang ating, for example, sa ating education, tayo ay na-incorporate na natin ang paggamit ng mga mas maraming digital na devices kasi more of nagpo-focus na po tayo sa online classes. So if meron po tayong mga kakilala na nag-online class, ating family or sa ating mga friends, natututunan po natin na mag-multitask. So nandiyan na po yung since we are at home or tayo ay nasa setting na nag-multitask tayo sa online natin, online class or online work, mas nade-divide na po ang ating attention. Mas maraming nakaka-interrupt sa ating work. So, for example, nasa work tayo or nag-aaral tayo, nag-online class, may mga iba't ibang bagay na pwedeng maka-interrupt sa atin tulad nga po ng if tayo ay nasa bahay and then merong nag-interrupt sa atin from, so sabihin na natin, from our family, may nag-interrupt sa atin or may nakita tayo sa TV habang tayo ay nag-online class, nakaka-divide po ito ng ating attention at hindi tayo nakakapag-focus ng mas maganda sa ating mga dapat gawin na task. So, how do we improve our concentration? So, ayan. Ang daming factors tulad na nga po ng environment, yung ating personal work environment and
ay nagpo-play po ng isang large role sa ating ability na mag-concentrate. So, just make sure na komportable po tayo sa ating surroundings. Pwede tayong pumunta sa isang surrounding na hindi tayo masyadong relax para mas focus pa rin tayo at hindi tayo antukin. So, let's drown out the noise. Listen tayo sa music or yung mga calming na music. So, at mag-shut out tayo ng distraction. So, of course, yung nutrition plays a large part sa ating physical, of course, and mental health. Dahil without nutrition, yung mga food na nakakapagtulong sa pag-focus sa ating mga everyday tasks tulad na nga ng pagkain ng mga healthy foods like chocolate or whatever other foods, nakakapag-help po yan sa pag-boost ng ating concentration and mental health. So, of course, ang ating mindset, kailangan natin mag-focus on one task at a time para mas madali po ang ating pag-achieve nitong task na to. So, wag tayong makalat. So, let's provide for ourselves a checklist ng mga gagawin. Switch between high and low attention tasks. Unahin natin yung mga mas madadaling tasks para kapag tapos na silang gawin, ay magagawa naman natin yung mga difficult nating tasks. So, and of course, lastly, let us prioritize or i-put into greater consideration natin yung mga tasks na sa tingin natin ay immediate or urgent or kailangan na natin gawin during this time. So, having too much to do can be distracting talaga, lalo na kung may mga bagay na nakakapag-distract sa atin. And this can sometimes cause yung tinatawag nating procrastination. So, ano nga ba yung procrastination? So, di ba yun yung mga isang tawag natin ay yung cramming. So, kung nagka-cram tayo ay mas na-jumble yung mga thoughts natin. So, mas hindi natin na-express or nagagawa ng maayos yung mga kailangan natin sabihin or gawin. So, yung pag-create po ng timetable, tulad na nga ng sabi ko kanina, yung ating pag-create ng checklist sa mga ginagawa natin, task tulad na nga ng pag-aaral, if ma-check natin yung mga ginagawa natin, ay hindi natin makakaligtaan yung mga task na kailangan natin gawin. At mas, kumbaga, mas nakaklaro natin yung ating isip na ay tapos ko na itong gawin. So, we can move on to another task na mas kailangan nating i-prioritize. So, if you're not sure kung ano yung mga task na kailangan to start with, just take 10 or 15 minutes to prioritize yun nga po ang ating mga to-do list or checklist. So, ayan po ang mga naging factors or yung mga nakakapag-improve ng ating concentration pagdating po sa pag-achieve ng mga task at home, sa bahay, sa community, at sa school. So, ito po yung mga bagay na kailangan nating tandaan. So, meron din po tayong ibang benefits sa ating mental health, tulad na nga po ng mas nakaka-improve po ito ng ating relaxation. And of course, by improving our relaxation, mas nababawasan po ang tinatawag natin yung mga stress factors. So, at of course, to add na rin po, nakaka-improve din ng mga happy hormones itong pag-achieve natin ng mga task, kahit sabihin natin slowly but surely. Ito dapat yung ating quote for the day. So, dapat slowly at surely tayong nakakapag-achieve ng mga task. Dahil kapag sabog-sabog yung ating mga ginagawa or sabog-sabog yung wala tayong path or wala tayong daan, mas hindi po natin yan na aayos. So, ayan po yung naging mental health exercise natin today. So, also, you can also download the Lusog Isip app sa atin DOH Bicol CHD Facebook page, and also our mental health hotlines po sa DOH Bicol CHD. So, ayan po ang ating naging mental health exercise. And thank you very much din para sa ating mental health exercise for today. At syempre, maraming salamat din kay Ms. Christine Espiritu sa pag-share ng kanyang kaalaman
tungkol sa breastfeeding ngayong Breastfeeding Awareness Month. So sa muli, imbitahan ko po lahat ng mga mommy na nakikinig sa ating programa ngayon, pati na rin sa kanilang mga baby at sa ating mga supportive na tatay, na mag-join po sa ating activity sa Ayala Malls Legazpi sa darating na August 18 to 20, 2022. Yan po ay ang ating Baby Mama Family Fair, kung saan marami po tayong activities na naka-line up. Meron po tayong mga speakers or mga eksperto na mag-share ng kanilang kaalaman tungkol sa pag-alaga ng kalusugan ni mommy at ni baby. Kasama na dyan ang pag-breastfeed at syempre nandyan po ang ating yearly na ginagawa na sabayang paghakab ng mga chikiting sa kanilang mga mommy. At syempre, nandyan rin po ang ating paglungsad ng ating Pinas Lakas campaign sa ating mga mall. So, para sa mga gustong magpabakuna, kumuha ng kanilang primary series at ng kanilang mga booster dose, maaari din po kayong pumunta dyan sa August 19. So, ngayong August 18 to 20 po, yan po ang ating Baby Mama Family Fair ngayon sa Ayala Malls Legazpi. So, siguro dyan po nagtatapos ang ating chikahan ngayong umaga. Sana marami natutunan ng ating mga tagapakinig at tagapanood. Sa muli, ako po si Maxine. At ako naman po si Joanna, at dahil nga po patuloy pa rin pong tumataas ang ating COVID-19 cases, ay pinapaalala po namin sa lahat na sundin pa rin po natin ang ating health protocols, pagsuot po ng ating best treated mask, dumistansya po ng 1 metro, sanitize yung ating kamay, and also at ating pong siguraduhin ang airflow sa ating mga lugar. Iwasan din po natin yung 3Cs, close spaces, close contacts, and crowded places. And also, kapag nakaramdam na po tayo ng mga sintomas, mag-isolate na po tayo at mag-check up po tayo sa ating mga physician or mga doktor. Kaya din po natin ang lahat na magpapakuna na po dahil nga po the past months, ng mga nakaraang months ay mababa po yung ating cases na patunayan nga po yung gisa ng mga bakuna. However, dahil nga po bumababa yung immunity over time ng COVID-19 vaccines, ay kailangan po natin ng booster shots. Kaya yung lahat po na pwede na pong mabigyan ng booster shots, kung kayo po lagpas 3 buwan na simula nung inyong second dose, ay pwede na po kayo maturukan ng first booster shots. And kung kayo naman po ay nabigyan ng Janssen, after 2 months, pwede na po kayo mabigyan ng ating first booster shots. So, gawin po natin yung ating part through vaccination para po maiwasan din po yung hospitalization or yung malalang sintomas ng COVID-19 kung sakaling tayo ay mahawaan dito. So, magandang tanghali po sa lahat. DOHCHD, Servisyo Salud Color. Kita ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud.